Wow! AJ's Bikehouse here. Ganda ng kulay oh. Yellow with a strip of blue. This is Beta Bikes. Model is Dragon Scale. 27.5. Hydraulic disc brake. Wow, ganda. Gustong gusto ko yung kulay niya. I'm sure mabibili ka agad tong bike na to. Pustahan tayo. Magugustuhan nila yung combination ng color. Striking yellow. Ang presyo niya ay 12,000 pesos. Included na yung mga freebies. So guys, let's go and visit here at AJ's Bikehouse, Dagupan City main branch. What's up mga kapangga? Today is August 25 guys, and we're visiting Dagupan City again, and we are trying to check yung mga bagong labas na bikes from AJ's Bikehouse and Accessories here at Dagupan City main branch ng AJ's. Guys, ang dami nilang dumating na mga Foxter bikes and was announced on their Facebook August 21. Umaga pa lang guys, for sale na yung kanilang Foxter 302 with a selling price of 11,500 pesos. At guys, eto within 4 hours sold out kaagad ang mga Foxter bikes na 302. As you can see from their branch, 7 AM pa lang talagang dinumog na sila ng crowd at naghihintay para bilhin ang mga Foxter bikes na dumating. Sabi nga ng AJ's Bikehouse, limited stocks lang ang kanilang mga Foxter bikes na dumating. Kasama rin pala sa na sold out yung Foxter Princeton na 13,500 yung price niya. So guys, talagang dinumog. Even yung mamahalin na 15,000 na Foxter Evans, talagang naubos din ang stocks. Ang bilis, di ba? Ganun po nangyari. Dinumog po talaga ang AJ's Bikehouse. At today, meron po silang Foxter 302 na for bidding. Okay mga kapadyak, ako nga po pala si Morta Paulo D, Market Executive po ng AJ's Bikehouse and Accessories. Gusto ko lang po ibalita sa inyo na ganito po yung klaseng bike na ilalive natin for auction. Magiging bidding po siya. Tapos ganito po yung klaseng bike. Foxter po siya, alloy 29er. Ito po para makita nyo. Ayan po. Alloy po siya. Yung suspension niya po coil 3x8 po siya. 3x8. May dala kayong balita ba't hindi ko nakikita? Opo. Tsaka Shimano group set po siya. Turny yung RD niya. Turny rin po yung FD. Yan mga padjak, mag-open po kami ng bidding sa Wednesday 5 PM po. 5 PM po.
Ubus ka agad. Ayan guys, first time yan sa AJ's Bikehouse na magbibidding sila. Kasi meron silang natirang isang unit lamang na Foxter 302 and marami pong gustong kumuha at bumili. Para maging fair sa lahat, pinabid na lang nila ito. Kaya nag-start po sila sa price na 10,000. And whoever wins na mas malaking bid price, siya po yung makakakuha ng stock na 302. Wow, diba? Ayos yan, AJ's. So guys, kung gusto niyo pong sumali sa bidding nila, bukas po Wednesday 5 PM ang start ng bidding para sa Foxter 302. Yan po guys, mag-bid na po kayo. Sana po kayo manalo. So guys, ngayon papunta tayo ngayon sa AJ's Bikehouse. Titingnan po natin yung kanilang mga stocks na available and nalagay din po sa Facebook nila itong bagong dating na beta bike Dragon Scale model 27.5 at sigurado maganda na rin yung specs na meron siya. So guys, let's go and check their Bikehouse. Today, August 25, Tuesday morning, medyo marami po silang mga bikes na naka-display. Yan, kita nyo yung mga iba't ibang klase po ng brand. Dito sa loob, marami din silang naka-display ng mga bikes. May folded bikes, may MTB, SS long, totem bikes, MTB. Ang dami, marami silang ngayon mga brand na naka-display. But again, wala na po talagang stocks ng Foxter nung tinanong natin yung sales attendant nila. So, ang laki tayo na makita personally yung mga stocks ng Foxter bikes. Ito, meron ditong folded, oh. Ang ganda, diba? Black and red ang combination ng color. And it's a metal frame with Shimano GS. Wow, ayos ah. And upselling price of 8,000 plus. Very good. Gusto ko lang talagang matry itong mga folded bikes. Maganda yan eh. Oh, yan. Ganda ng kulay niya. Black and red combination, diba? Ito ah. Meron pating mga iba pang klase ng mga brand. Pero mura din talaga ang ages. Ayan. Ito na yung ating hinahanap na beta bikes. Ito yung combination na gustong gusto natin na kulay. Yung yellow and blue strips combinations. Ang ganda ng kulay niya sa malayo pa lang. Kitang kita yung bikes mo. 27.5. Yan ang kanyang ano. Ang ganda, diba? With the black beta logo. Ang galing. Panalo. Ayan. Alloy na yan, guys. Alloy. Panalo na. Ito pa yung other color na combination niya. Merong red and silver. Ayan, oh. Ganda din ng kanyang magkaka-combination. Ang ganda ng seat post sa kanyang saddle. Mataba yung saddle niya ng beta. Panalo. Ayan. Red yung mga logo niya, oh. So maganda talaga ang mga beta bikes. Actually, beta bikes ang sole, ibig sabihin na distributor lang dito sa North. Ito lang AJ's Bikehouse. So sa Manila kasi isa lang din o dalawa lang yung store na nagbebenta niyan dun. Parang dito sa Norte, sa Pangasinan, AJ's lang yung merong nagdi-distribute at nagbebenta nito. Ganda rin ng AJ. And red strips, oh. Ayos din ang combination nito with a gray color. Panalo, diba? So ito palang beta bikes ay 12,000 pesos ang selling price niya. Ayan, 6061. Meron pa silang mga ibang klase ng bikes model. Ito, kagaya nito. Ang brand na to ay Tose. Yan, ang ganda rin ng kanyang pagkakagawa, alloy din yung frame yan. Yung color niya, para siyang Foxter. Ayos din yung kanyang saddle, panalo rin.
pang isa oh. Medyo maganda rin yung kulay itong totem na to ah. Very striking yung color ng kanyang frame. Ito palang totem na to ay Shimano na ano. Nag-assemble pa sila ng mga marami pang totem bikes. Naka-Shimano na yung kanyang GS, panalo. Ang kanya palang price ay 14,000 pesos. Kasi maganda na yung mga specs na nakakabit sa kanya. Pwede na, maganda na yung kanyang ayos, diba? So guys, dito sa AJ's Bikehouse, drop by lang po kayo dito at marami po silang available brand ng mga bikes MTB. And again, abangan nyo po on Wednesday. Bukas na po yan. Abangan nyo po yung kanilang bidding para sa Foxter 302. 10k po ang starting price. Guys, thank you for watching guys. Boyet Salabaria. Please subscribe po ah. Ciao!